First is, i-download muna natin yung logo ng channel art. YouTube. Channel art. Logo na. Tapos, ito na. Kunin natin to guys. Yan po is, download nyo lang po yan. Then, punta tayo sa Kinemaster. Ayun, tas gawa tayo. Ayan, 16:9 yung pipiliin natin. Tapos, ayun na. Maglagay tayo ng background dito sa media. Tapos, select tayo ng background. So, pipiliin natin background is ito na lang. Or else, ito na lang. Para mas maganda. Burayin natin to. Ayan. Tapos, maglalagay na tayo ng lagay natin yung dinownload natin kanina. Ayan na. I-full lang natin siya dito sa screen. Ayan. Ayan na. Full screen. Tingnan. Ayan na. Okay na yan. Next, ito, i-adjust natin yung opacity niya. Kasi magiging guide lang siya natin. So, ayan na. Makikita pa. Okay na yan. Then, ka-add na tayo ng picture. Ito. Chroma key natin siya. Yung background niya is white. White. So, tanggalin natin yung white. Para yung tao na yung matitira. Ilagay na natin yung picture natin siya. Tapos, maglalagay tayo ng, tapos lagay tayo ng layer. Channel. Lagay natin yung channel natin. Then, okay. Lagay natin ng konti. Nahirapan ako. So, ayan. Gamitin natin yung italic. Ang laki. Try natin yung iba. Gusto ko yung ito. Great vibes. Ayun. Okay. Charmy. Tapos, ayan. Lagyan natin ng kulay, syempre. Pink. Then, lagyan natin yung para makita. Okay. Then, lagay natin yung channel. Another test. Yung channel. Kasi channel. Tapos, lagyan natin yung paper bottom. Tapos, lagyan na natin siya ng kulay. So, kulay. Ano yung kulay natin yan? Then, try natin combination ng yan, black na lang. Tapos, okay na. Okay na yan. Tapos, ilagay natin sa baba yung ibang account natin. So, ito na. Medit ko na ito kanina. Tapos, ito. Kumakay natin. Try natin yung background. Is check natin. Kasi sobrang liit kasi ito. Hitin natin yung kumakay. So, okay na yan. Adjust na lang natin yung liit. Okay na yan. Check. Tapos, ilagay natin yung isang, yung Facebook.
Facebook is yung chroma. Ay, cropping ko yan. Chroma K. Chroma K. Sing green kasi yung background. So, okay, check na ulit. Transfer muna natin siya. Para alam natin kung nakikita na ba o hindi. Try natin tanggalin guys yung guide natin. Try natin tanggalin. Ayun na. Pwede na yata. Ayan. Save lang natin siya guys as captured and save. Yan lang. Natin siya sa album kung nandyan siya. Kung nandito siya sa other album. Ayan na. Ayun na. Okay. Kita na lang natin. Ito. Sa may Chromos. Ayan. Search natin yung YouTube. Ito na lang. Ayan. So, yan na. Punta tayo sa your channel. So, ayan nga. Tinry ko kasi siya kanina bago ko gumawa ulit ngayon. So, papalitan natin siya ulit. Ayan na. Ayan. Ito, upload photos. May choices dito guys. May upload photos. Your photos, then your gallery. So, yung gagawin natin is dito tayo sa upload photos. Select natin. By the way, wait lang. Yung size pala na kailangan natin is 2560 by 1440. So, yung size natin kanina is hindi siya tugma dito. So, yung gagawin natin is i-resize natin yung pictures. So, punta muna tayo sa Pixlot. Tapos, delete. Tapos, dito tayo guys sa tatlong tuldok. Ang tuldok. Tapos, use image from gallery. Select natin ito. Ayan. Siyempre, play natin yung 16 by 9 size. Then, check. Tapos, punta tayo dito sa may dalawang box. Tapos, dito tayo sa image resize. Nice. Set na natin. 560, tas 1440. So, yun yung kailangan natin. And, ano na yung okay. Then, save na natin siya. Save image. Tapos, dito na tayo pumunta sa channel natin. So, mag-select na tayo ng picture. Punta tayo sa files. Ayan. Tapos, ito yung piliin natin. Yung in-upload natin isa. So, ayan. Uploading na. Ayun. Ayun na guys. Sa desktop, zoom natin. Okay, sa desktop, makikita nyo sa TV, ganyan siya. Tapos sa cellphone nyo po, makikita nyo. So, kung wala na select, ayan. Yun. Ayan na guys. Ayan na. Balitan na siya. So, diba? Yun lang. Ganun lang siya kadali. Thank you for watching.